And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Love or lust? Pagmamahal nga ba? O tawag lang ng laman? Hello, DJ Raqi. Masugid akong taga-subaybay ng secret file. After duty, ikaw na lang halos ang tinututukan ko. Itago mo ako sa pangalang Claire. Isa akong derma nurse sa isang kilalang skin clinic. Hindi ko alam kung paano ko to sisimulan kasi kilala mo tong taong ikakwento ko. This is my secret file. A month ago, nalipat ako ng branch. Maraming nagbago. Staff, patients, environment, as in lahat. Isang araw, may pulang sasakyan na nagpark sa harap ng klinik. Nagbulungan ang mga staff. At meron akong narinig na sabi nila, "Si Sir ano yan? Yung napakabangong patient natin kaya matagal bumaba ng sasakyan kasi nagpapabango pa." Eh ako naman, curious kung sino nga ba tong patient na ito. Hanggang sa pumasok na siya ng clinic. Itago natin siya sa pangalang JR. Dumaan siya sa harap ko. At bigla akong napasalita sa isip ko. Aba, totoo ngang napakabango niya. Pero hindi ko nakita yung buong mukha niya kasi naka-face mask siya. Pinapasok na siya ng room nang bigla akong kinausap ng receptionist. "Miss Claire, kayo raw po ang hahawak sa kanya today." Pagkarinig ko noon ay bigla akong natulala at sabi ko, "Ba't ako? Baka amuyin ko na lang siya buong oras." Biro ko sa receptionist at nagtawanan kaming dalawa. Usap-usapan kasi siya na sa tuwing darating siya, napakabango niya. Kaya ako naman tong si Gaga, di go. So eto na nga, pinuntahan ko na nga siya at napakasarap ng ngiti ko kahit naka-face mask ako. "Sir, kumain na po ba kayo?" Tanong ko sa kanya bago ko simulan ang treatment niya. Sumagot naman siya ng, "Oo ma'am, tapos na po." Sabay tanggal ng face mask at nakangiti pa rin siya sa akin. Hanggang sa nagkwentuhan na, umabot na rin sa puntong naalaman naming dalawa na parehas kaming mahilig sa gym, badminton, music, at sa tahimik na lugar. Meron pa nga yung niyayaya niya akong magkape. Yung excitement ko pag alam kong may schedule siya, nakakagana talagang kumilos sa klinik kasi ang sarap niyang kausap. Naulit ng ilang beses ang treatment niya. Hanggang sa bigla niya akong tinanong kung ano ang FB account ko. Sabay abot ng phone niya. Ako naman si medyo maharot, sinabi ko naman. At dyan na nga nagsimula na mag-usap kami gabi-gabi. Hanggang sa nagdesisyon kaming magkita at kumain sa labas. Sinundo niya ako sa tinutuluyan ko kahit pa umuulan nung gabing yon. After naming mag-dinner, nag-decide kaming bumili ng alak at sa sasakyan uminom. Habang nagkukwentuhan ay bigla niya akong niyakap at hinalikan. Sa pagkakataong yun, nagyaya na akong umuwi kasi bigla akong natakot. Iniisip ko tuloy na, ba't ako nagtiwala agad? Baka gawan niya ako ng masama. Hinatid na niya ako sa tinutuluyan ko at umalis na rin siya. After 30 minutes, nag-chat siya. Humingi siya ng pasensya sa ginawa niya. At ako, pinatawad ko naman siya kasi naniniwala ako
sa sinabi niya na hindi na niya uulitin. Mabait siya, pero hindi ko pa yun gaanong napapatunayan. Kinabukasan, nilagnat ako gawa ng naulanan kami ng gabing nag-dinner kami sa labas. At kahit may lagnat ako, go pa rin ako sa duty. At ang nakakatuwa dyan ay nagpapadala siya ng pagkain para gumaling na ako agad. At hindi alam ng mga staff na sa kanya yun galing. At ayun na nga, gumaling ako at nagkita kami uli ni JR. Pinuntahan niya ako sa dorm kung saan ako tumutuloy. Sa sasakyan kami kumain dahil ayokong lumabas pa at katatapos ko lang magkasakit. After namin kumain, ay bigla niya akong niyakap at hinalikan uli. Sabi niya, love na raw niya ako. Hindi ako makapagsalita hanggang sa papunta na sa leeg, balikat ang labi niya. Tinulak ko siya pero inulit pa rin niya hanggang sa hindi ko na namalayan. Umupo na ako sa kanya at naghalikan na kami. Siguro tumagal ng 1 minuto hanggang sa bigla akong nagkaroon ng ulirat na mali ang ginagawa namin. After nun, bumaba na ako ng sasakyan. Umuwi na rin siya. Yun na yung huling pagkikita namin. Pero gabi-gabi pa rin kaming magkausap. Lagi niya akong sinasabihan na mahal niya ako. Pero kako ba't ang bilis? Init lang ng katawan mo yan. Naguguluhan na ako. Kasi sabi niya, nakukwento na raw niya ako sa parents niya. At gusto na rin niya akong ipasyal sa kanila. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tama bang magkaroon ako ng relasyon sa pasyente ko? Totoo ba kayang mahal na niya ako? Or init ng katawan lang ang nararamdaman niya? Love or lust? Sana mabigyan niyo ako ng advice. Muli, ako si Claire. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.